channel. My name is Mylene Tripoli. And so for today's vlog, mag-haul ulit tayo. So guys, let's start tayo sa alarm clock. Ayan yung design niya. So open natin. Okay. So ayan ang design. Malaking Hello Kitty and may clock sa gilid. Alarm clock siya. So dito lagay ng battery. So may kasama siyang battery AA, tatlo. And may manual na kasama. So yun siya, Hello Kitty alarm clock. Next is sweater knitted from Nina Mew. So ayan yung design niya. Ang ganda. Ayan yung design. Diba? Tapos ayan yung likod. Ang kapal ng tela niya, talagang pang winter. Yan. Medyo pricey lang to kasi Nina Mew, but the quality is high quality. Ganda ng texture ng tela niya. Mainit to sa katawan. Okay. Next is from Babydoll. Matagal ko na siya nabili nung summer pa, kaya lang nakalimutan ko isama siya sa haul. So, polo siya na checkered. Yan yung design niya. Yan. Free size. Next is pajama. So last time yung suot ko sa last na vlog ko is pareho lang po nito but ibang color lang. Yan, pang winter pa din. Color blue. Yan. Next is pang winter again. Yan. Ang laki nito. Yan, pandoble. So, may bow siya dyan sa hoodie. And then, yan, super jumbo. Yan. Kasya 3 tao dito. Yung likod niya is red. Parang carpet. Okay. Next is magazine from Deagostini. So itong magazine number 1 is coin purse nung 1974. So nung nirelease siya nung September 22, ang price niya is 399 yen. So mabibili mo to sa Tsutaya. But, sa probinsya lang ng Japan, sa Tokyo, hindi siya ni-release. And then, kung gusto mo naman bumili, subscription siya. So, sa online, kung nakatira ka dito sa Japan, mag-subscribe ka dun sa website nila. Yan, pwede kang umorder na ng series ng Hello Kitty Nostalgic. So, ito po ay coin purse noong 1974. Ganito yung itsura niya. Yan. So, ganyan siya. Ayan. Okay.
So ito, nasa unang haul ko siya. So ito yung mga sumunod na magazine. So itong magazine is Hello Kitty bag. Yan. Nung 1975. Tapos may kasama pa siyang, hindi ko sure kung lagayan to ng ng bag. Check natin. So yan siya. Ito naman itong October ni-release. So ganyan siya. And then, yung next is magazine number 3. Ito ay Hello Kitty cup. Ceramic ata ito or mug. Noong 1976. Ayan. So, ayan siya. And then, itong number 4, magazine number 4, nabuksan ko na kasi ito kanina. Hindi ko alam na hindi pala siya cover talaga na ganyan. Na-open ito. So, ito ay pouch or bag noong 1977. So, ganyan yung itsura niya.
Itong magazine number 5, launch box siya noong 1978. Yan. Wait lang ha. Yan, shoutout muna tayo mga sis. Shoutout kay Lizzie Liwalas. Yung channel niya is Kitty Amber. Yan. Hello sa'yo, Sisi. And then kay Rowena Manril. Shoutout to you. Kay Princess Balaba. Thank you for watching, sis. And subscribe nyo rin si Marie Chris and Thomas channel. Yan. Thank you, sis, for watching. Yun lang guys, if you like this video, don't forget to hit the like button, comment, share, and subscribe. Yun lang po. Thank you for watching. And God bless us all. Bye-bye.